good morning sa inyong lahat, kabarangay. Mula dito sa Ilocos na ating kinalalagyan ngayon ay gusto lang natin ipaalam na dito sa Ilocos Sur ay higpit na pinagkabawal ang social distancing, at the same time yung yung tinatawag natin na quarantine pass. So double check nila ito bago ka lumarga papuntang palengke. So gusto ko lang ipabatid na dito sa Ilocos Sur, magmula nung dumating itong coronavirus, sa ngayon wala pa namang cases na nangyayari dito sa Ilocos Sur. So napakagandang balita ito na nangyayari dito sa amin ngayon. Ang palengke dito ay may araw, ito yung Monday, Wednesday and Friday. So meron tayong shuttle bus na provide ng ating mayor dito sa Vigan City, kung saan ito yung sasakyan ng mga tao para pumunta sa public market para bumili ng mga kailangan. So ngayon